at Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, DCGB, Legazpi, and of course sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, sa mga listeners po namin, una siyempre maraming salamat sa mga nag-attend sa ginawa natin na health symposium is a wellness seminar last Saturday, di ba? Maraming salamat sa inyo. Oo, at sa mga patuloy na nagtitiwala sa ating produkto, maraming salamat po sa inyo. Dahil ang products natin, tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin. Hello dito sa dalawang angel na natin, si Joy and Baet. O ngunyan naka-monitor kayo. Okay, so, ayan, medyo nawala ako ng live for mula Saturday, yung di ba? Last week, di ba? Kasi, syempre, nauso ang mga ubo-ubo, trangkaso. Kaya medyo din talaga yung aking boses. So, sabi ko, nako, kailangang i-rest. Kailangang i-rest talaga yung boses. Kaya last Saturday sabi ko, hindi ako madaldal. Pero madaldal pa rin. Ganun talaga, kailangan talagang magturo sa mga tao yung mga natutunan natin na mga sekretong malupit. Paano i-manage ang health. Lalo ngayon, kanina, sabi doon ni Idol Ken, yan, mataas na naman yung nagpo-positibo sa COVID. So, mag-ingat po tayo. Mag-ingat po tayo. Uso pa naman ang trangkaso. Uso ang trangkaso. Ako nga, feeling ko, sabi ko, para ako ding matatrangkaso. Pero ito yan, kwento muna tayo. Baka maubos yung power ko at ubuhin tayo, di ba? Hello kay Mayet. Pura Adina dyan sa Borongan, Samar. Baka bigla akong ubuhin. Okay, kasi meron pang konti. Etong pagkakaiba ngayon, kasi noon, naalala ko yan noon, pag ako natrangkaso, yung panahon noon, na yan, pag ako natrangkaso, knockdown talaga ako niya, knockdown. Oo, di ba, may ubo, sipon, may lagnat, di ba, mahina ang katawan, walang ganang kumain, knockdown talaga. Oo, pero hindi man kami kino-confine. Yung sariling style ng mga magulang, yun lang ina-apply sa amin, kusang gumagaling yung trangkaso. Oo, pero hello kay Tita Cora Espadilla. See you po on Friday, di ba? So, kusang gumagaling. Pero naalala ko nun talagang grabing hirap. Umaapoy ako niya ng lagnat. Saka grabing ubo, sipon, ganyan. Noon yun. Pero nung nag-CMD na ako, lalo Power 3 yun na, bira na po yun mangyari. Yung mga lagnat-lagnat. Pero ayan, dahil uso ang trangkaso, naramdaman ko din talaga, Pero so amazing na hindi man tumuloy. Hindi tumuloy yung para kung lalagnatin. Hindi siya tumuloy. Ang meron lang yung ubo-ubo, hanggang dito lang talaga. Yung sipon, mabilis lang talagang nag-subside. So, ganun talaga kaganda pag tayo ay nagpa-power trio. Kaya wag natin intayin na bumagsak yung health natin. Kanina may pumunta dito, may asthma. Sabi ko nga, seryosoin kasi yung pag-take ng ating product. Yung iba kasi mapupunta dito sa CMD Center dahil talagang malala na. Pahirapan din tayo niyan. Pero kung naaagapan, man po ang sakit ng tao, pag naagapan ay natutulungan. Opo, natutulungan. And by the way, sa mga taga
Kasiguran. Magkakaroon tayo ng health symposium also on August 26 dyan sa Kasiguran. Opo, and 27 will be in Irusin, Sorsogon. Ano po kayo, makipag-coordinate lang sa mga CMD Center sa inyong mga areas para malaman nyo saan yung venue, kasi hindi ko rin pala na ang alam ko doon sa 9 o'clock tayo sa Pastoral Center dyan sa Irusin. That will be on the 27th. Ngayong Saturday na po yun. Yung sa Irusin. So magkita-kits tayo mga taga Sorsogon para maturuan namin kayo paano i-manage ang inyong mga problema sa kalusugan. Sana ay totally wala na yung aking obo-obo. Hello kay Sir Josuel Diazmo and Ma'am Cecil Diazmo and Ma'am Nancy Palayo. Musta na Ma'am Nancy? Oo, dito ako bigla nag-Facebook live kasi nandun ako sa HCI, CMD, ME Marketing. Hindi ako makapasok ngayon. Kaya biglang bumalik ako dito sa aking personal account. Pero yon, kung saan-saan talaga marinig mo may umuubo. Yan, kaya medyo ingat-ingat ako, baka ako ubuhin, o diba? So anyway, calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong hintayin, lumala ang inyong mga sakit, bumisita ka agad sa mga CMD offices. Nagre-ready tayo talaga for mas magandang mga center natin. And of course, pala, sa mga taga riyan sa Masbate. Nako, matagal ako hindi nakabalik-balik ng Masbate. See you soon, Masbate. Kasi nandyan ang inyong lingkod. Kasama ko si Nurse Earl. That will be on September 10. Hi, Nelly. Batchmate. O magkita-kits tayo na, Nel, sa Sunday. Sunday, ha? Huwag kang mag-absent. Okay. So, yan. Eto na lang. Kasi let's talk. Bawas daldal. Oo, para ma-save ko yung aking boses at marami pa tayong gagawin na mga health symposium. Gusto kong i-inspire kayo, lalo yung mga katulad ko na nag-senior citizen na paano talaga tumutulong yung ating product. Oo, lalo sa mga usually yan, alam mo ang problema ngayon ng mga katulad kong senior citizen, yung mga nai-stroke, 'di ba? Cardiac arrest, mga diabetiko, sakit sa puso. Yan ang mga problema ng mga katulad ko na mga senior citizen. Pero ako, salamat talaga hanggang ngayon, wala akong iniinom na synthetic na drugs. Samantala, 19 years ago, ang dami ko nang iniinom na synthetic drugs. Salamat sa Diyos. Eto ngayon, wala na akong iniinom na synthetic drugs. Power trio na lang talaga. Na-maintain ko na yung health ko talaga. Yung mga iniinom kong gamot noon, that was 19 years ago. Hindi na po ngayon. Hello kay Jeanette, Ma'am Jeanette Nicolas and Ma'am Nelly Sanki. Opo. Oo, pag hindi niyo ako nakikita pala, hindi lang, doon na kasi ako nagpa-Facebook live sa HCI, CMD, ME Marketing. Nagkataon lang ngayon na, hindi ako makapasok doon. Hindi ko alam. Sabi ni na Ma'am Cecil, watching here CMD Health Center, Del Rosario Apartment, 1 Guevara Street, San Vicente Pili, Camarines Sur. Nako, congratulations talaga dito sa napakasipag natin na na leader, mag-asawang Sir Josuel Diazmo and Ma'am Cecil Diazmo. Sobrang na-appreciate ko yung ginagawa nyo talaga. Ganyan na ganyan ako noon talaga. Oo. Kaya need talaga namin mag-pass on ng mga opportunity sa mga younger na katulad nyo. Yung mga nangangarap o masenso. We share to you, people, the business side of Health Code International. Oo.
talagang sinishare natin. Kasi yung mga kaya kong gawin noon, naku, lagari rin talaga noon, hindi ko na kayang gawin ngayon. Kaya, I'm so happy, I'm so grateful sa mga tao din na, pinakinabangan talaga yung mga tinuturo namin sa kanila. Hello kay Ma'am Eulalia Casili. O ano ma'am, natanggap mo na? Opo ma'am. So anyway, eto ngayon na, kasi ang sakit ng mga tao ngayon, musta na ang asawa ng aking pinsan. Sige, ito, iparinig ko to sa inyo, para to sa inyo, na maiwasan po na ma-stroke tayo habang may oras. Pakinggan natin to. Okay, good morning sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Fontana Villa in Clark, Pampanga dahil mag-attend kami bukas ng National Executive Convention ng Health Code International, and this is nationwide. Nagdadatingan na yung mga delegates natin. And of course, nandito mismo sa aking harapan isang dating OFW for 8 years daw. Pero bakit nag-decide siya na nandito, mag-join siya sa Health Code International? Of course, syempre na-attract man muna siya sa product. Si Mr. Edgar Torres, ang isa nating napakasipag, aspiring for Empire Diamond dito sa Health Code International. Nakita ko talaga yung kanyang galaw, yung kanyang direction dito sa ating negosyo. Pero Sir Edgar Torres, ano yung experience mo na? Doon muna tayo sa product. Kasi yung mga tao talaga, sabi nga, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. So, bakit ka na-attract mag-join dito sa amin, Mr. Edgar Torres? Mag-greet ka and then yung product testimony po. Hello, good morning po sa lahat po ng nakikinig sa mga oras na ito. So, ako po si Sir Edgar Torres, taga Gumaca, Quezon, isang OFW. Bali, 8 years in po ako sa abroad, po. So, na-join po ako dito sa HCIBIS dahil po sa isang napakaganda po na nangyari. Unang-una, nung ako po ay galing sa abroad, so pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, so napakarami na rin po na mga sakit yung dala ko. Unang-una po talagang acidic po ako, tapos mataas din yung cholesterol. So talagang sabi ko, bakit gano'n? Kasi nga nararamdaman ko parang nananakit lagi yung katawan ko. So yung balikat ko, halos yung kamay ko hindi ko maigalaw kapag ako yung nagmumotor. So ngayon, yung misis ko, si Ma'am Jocelyn Bunhi, so bali na-introduce na sa akin yung HCI CMD, yung CMD product, at parang so binasa ko muna, so nakita ko doon talagang mayaman pala ito sa mineral. So sinearch ko sa sa Google at nakita ko doon talagang kailangan pala ng mineral ng ating katawan. So doon nagtry na ako. So 10 drops 3 times a day sa 1 glass of water. So unang inom ko pa lang, parang naramdaman ko parang lumakas yung pakiramdam ko, at mga ilang araw parang yung nararamdaman ko ay yung palanakit ng aking balikat, ng aking braso, so nawala na. At yung pagiging acidic ko parang nabago. At isang araw, yung nanay ko ay bigla na lamang siyang inatake ng stroke. So nagulat na lang po ako kasi nga umaga noon, so 4 AM. So ako po ay nagising yung anak ko na isa at nagpapatimpla ng dede. So mga 4 o'clock po yun in the morning. Tapos nakita ko na yung nanay ko ay nakaupo siya, parang nakahandusay. Tapos hindi siya makagalaw. Sabi niya sa akin, anak, hindi ako nakakakita at nangihina ako, sabi niya. So, ano po ba nangyari sa inyo? So nakita ko sa kanya, para sabi ko, parang na-stroke si nanay. So dahil po doon ay mayroon po kaming stock ng ating power trio, yung CMD, yung CBF, sa Calcium Supreme Diyos. So ang ginawa ko po, so kumuha pa ako ng CMD at pinatakan ko po siya sa dila ng 3 patak sa ilalim ng dila. So every 30 minutes gano'n ang ginagawa ko. So hanggang sa parang medyo okay yung kanyang pakiramdam. So dahil doon, sabi ko, napaisip ako kasi nga yung yung tatay ko, namatay po gawa sa stroke. Ay sinugod ko sa ospital, 1 linggo lang, nawala na. So sabi ko, sa isip-isip ko ay, siguro matutulungan ito ng produkto ng Health Code International. So yung
pina-take ko po sa kanya yung Power Trio product ano po. So siya po ay kalahati ng kanyang katawan patay so hindi maigalaw. Tapos hindi siya makakita ng maayos, malabo yung kanyang paningin. So sa pag-take po niya ng nung Power Trio product, yung CMD pinatake ko sa kanya 100 drops a day. Yun ang inuubos po niya. Tapos 10 tablets 3 times a day ng ating CBF. Tapos isang Supreme Juice. Tapos nilagyan ko pa ng lemon. Yung juice, yun yung tinitake niya sa umaga. In 3 weeks po. So himala. Sabi ko, amazing product. Bigla lang pong bumalik yung sigla ng katawan ng nanay ko. So naikilos na po niya yung kanyang kamay, yung kanyang paa, tapos yung paningin po niya naging clear na po. So sabi ko, amazing pala itong product ni Health Code International. So doon na po ako nag-decide na talagang seryosohin po yung business ni HCI CMD po. Ayan, ang galing ng kanyang kwento. Pero I know, Sir Edgar, na 1 year ka na dito sa Health Code. Almost 1 year. Marami ka na rin na-experience na iba-ibang health problems na tulungan ng ating product. Kung yun ang dahilan bakit kami nandito kay Health Code, dahil sa product, yung benefits ng product sa health ng tao, yun din ba ang dahilan bakit nandito ka? Opo, yun din po yung talagang dahilan ko. Kasi nga, napalaking benefits sa ating kalusugan yung produkto ng Health Code International. Okay, so ayan po, when it comes to product testimony, yun din ang pinanghawakan ni Sir Edgar Torres. Sir Edgar, go for the mission. Thank you for joining us. At alam ko marami ka pang mahabang kwento, pero at least you started it with your family bago ka nag-share sa mga tao. Ayan po, si Mr. Edgar Torres. Thank you po. Ayan, sa mga listeners natin, marami na ngayon na mga leaders natin nagsishine. Una, syempre, na subukan muna yung ating product. Opo, yun din ang nangyari sa amin. Nasubukan namin ang product na maganda and we started reaching out people. Actually, in my case, not to do the business, not to earn, but to help people. For them to experience what we've experienced. So, sa lahat ng nasa Facebook, hello sa inyong lahat. And of course, sa mga nasa radio station, saan man kayong radio station nakikinig sa ngayon. Okay? Ang aking text hotline, ulitin ko lang, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717. At dito na tayo sa ating mga outlet kung saan pwede nyong puntahan. Sa area ng Camarines Norte, hanapin nyo HCIC MD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, malapit sa Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gomamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street. Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais, Rosan's Transient House, Purok 2, Lagon. Of course, sa area ng Camarines Norte, Ma'am Cathy Sasil, Binanuhan, Karamuan, Camsor. Sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dorchway, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap, JC Marketing. Sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. At open na rin po si MD Center sa Pili, Camarines Sur at sa Calabanga. Okay? So, sa area naman ng Catanduanes, Ma'am Helen Torrepalma at Rosalina Torrepalma. Sa San Roque, Bato, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes. Sa Ma'am Salve Cabal, si MD Saki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Jury De Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. Sa Masbate, sa second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon,
Andyan si Ma'am Cora Espadilla Balogo, Sorsogon City. Sa CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion. Kumadkad Casillas, Sorsogon. Asan pa? Annabel Makiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, sentro ng Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6 Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Okay? Sa area ng Santo Domingo, Albay, hanapin lang HCICMD Center at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Atap DN Mixers Paint Center. Ma'am Michelle Biesca, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue. Atap GW Hardware. Of course, ang aking office sa Legazpi, 2nd floor, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Danvers Computer Shop, harapan po ng LCC Supermarket. So, yung iba, bukas na lang po muna natin ma-announce exact address and location ninyo. Oo, dahil medyo iba yung aking lalamunan. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.